Hello guys, narito naman tayo sa isa nating review na mining site. Ito ang tawag na Shiba Miner. Shiba Miner ay decentralized meme token that evolved into a vibrant ecosystem miner available. Ganito po, papalo natin ang step, how to register, sign up with Shiba EP20 address easily, no need email or password. Pero may password po ito mamaya kasi mag-assign in po tayo mamaya. Start mining Shib coin with our powerful ecosystem miner. Get your withdraw instantly after mining Shib. Pero kailangan nyo po mag-request pagka sa withdrawal po nyan. Dito po yung mga FAQ, yung frequent asked question, how to start mining. First, create an account in Shib Miners, then automatically started mining. You get a limited free mining device. Which wallet accept to register? All wallet is accepted, but you must need Shib BFP20 address. You can find BFP20 address on trustwallet.com or BINANCE.com. How to get paid? Dito rin po. If you create account, then you get a free limited time miner. It will be stopped, then you must need to move our premium miner. Ibig sabihin po, meron siyang free na limited time miner, pero pag nag-stop na po yan, kailangan nyo na pong mag-avail ng premium miners. Kailangan din po yung mag-1 deposit para mag-activate po yung withdrawal. Kapag hindi po kayo nag-deposit, hindi po mag-activate yung withdrawal. Have any referral commission? Yeah, definitely you can earn extra money by sharing your referral link to your friends or make YouTube video or share in FB groups. Meron din po silang referral commission. At pwede rin po kayong mag-invite sa mga friends o kaya katulad ng ginagawa ko, gagawa po ng YouTube video or pwede rin nyo pong i-share sa FB group. Statistic, total user sa ngayon po ay meron silang 14,174 user. Nandito rin po yung total na mga nag-deposit. Marami na po. At in total paid. Use Shiba Swap. Ito hindi ko pa po nagagamit yung swap na yun kasi ang ginawa ko, nag-invest lang po ako dito ng Shib. Tara po, get started na po tayo. Mag-sign in na po ako. Yan, note. Basta basahin lang po nyo to, yung note. You must enter only Shiba BFP20 address, not accepted ERC20 or TRC20 address to withdraw. Ang ina-accept lang po nila yung BFP20 address na Shiba.
Basta tandaan lang po natin, huwag po tayong magkamali. Kasi pag nagkamali po tayo dyan, mata-thank you po yung mga Shiba natin. Ito na po yung pinaka dashboard po nila. Meron po akong hash power na 5,050 GH-S hash power mining. Ito na po yung kasalukuyang mining. Nakapag 3 beses na po ako ditong withdrawal. Ito po yung profit details niya na pwedeng kitain. Ang minimum na hash power na pwede mo pong mabili, papakita ko po sa inyo dito. Deposit minimum 5,000 GH-S. Meron siyang sending fees na 10,000 Shib. Kapag tinype po natin yan, 5,000 yan po yung babayaran natin na Shib. 510,000 Shib including sending fees. Take note po mga kabayan. Ito po, kapag magka-transfer po kayo ng Shib dito, bawal po yung less at bawal din po yung more. Ibig sabihin, exact amount lang po ang pwede ninyong ipadala. Kapag pinadala nyo po yung sobra o kaya kulang, mati-thank you po yung Shib na binigay nyo. Kasi hindi po exact yung na-deposit nyo. Mati-thank you po yun. Saka mayroon po itong time limit na kapag nag-deposit po kayo, within time limit, kailangan makapag-deposit kayo sa oras na yun. For example po, 2 oras. Kailangan sa loob ng 2 oras ay makapag-deposit kayo. Kapag hindi nyo po nagawa yun, mati-thank you rin po ang Shib nyo. Yan po. Papakita ko po sa inyo yung withdrawal ko. Yung account history. Sa account history, yan po. Nakapag-withdraw na po ako ng 3 beses. Nung una ay nung December 21. Ito na po yung 35,603 na Shib. Tapos nung December 22, nakapag-withdraw po ako ng 35,798. Tapos nung December 23 ay nakapag-withdraw po ako ng 35,795. May mga point pa po yan. Nag-deposit po ako rito ng kumorder ako ng 5,000 GH-S. Ang binayaran ko ay 510,000 na Shib. Huwag po kayo magkakamali sa amount dahil pagka nagkamali po kayo sa amount, mati-thank you po yung Shib nyo. Kaya ingat lang po mga kabayan. Sa referral link naman po, referral program, 50% referral commission. Do not refer your link directly to your friend or other. If they are interested to our project, you will be able to get 50%
If you share your refer directly, you will get 10% or low. All refer bonus will must be added to your account balance. Yan po pagka nakapag-refer po kayo o meron pong bonus na sinasabi. 50% referral commission at makakakuha rin po kayo ng direct sa referral ng 10% or low. Yan po ang sa referral program. Yun nga po yung sa withdrawal, pakita ko po sa inyo yung successful na withdrawal history ko. Yan po paid po siya, instant po to. Siguro mga 2 minutes lang po ay nasa account na po niyo yung Shib kapag nag-create po kayo ng withdrawal. Meron din po silang support center na kapag nagka-problema kayo, yun po, may support center po sila. Papakita ko naman po yung sa Binance po kasi ako gumamit ng pang-deposit ko dito. Kaya yung earnings ko po sa Binance din po siya pumapasok. Ito po yung breakdown po ng kung sa isang araw ay kikita ka ng 35,350 Shib. Kumpitin po natin kung paano po nangyayaring ganyan sa calculator. 35,350 Shib. Kasi meron po yung nakalak lang po ito ng 20 days para malaman po natin kung kumita po tayo. Ita-times lang po natin sa 20 times 20 equals 707,000 Shib po yung makukuha nyo sa loob ng 20 days. Ako ang invest ko dito is bumili ako ng 510 Shib. Yan po. Ito na po yung kikitain nyo pagka nag-invest po kayo ng 510 Shib sa 5,000 GH-S, yung hash power po yan. 197,000 Shib po ang kikitain nyo sa loob po ng 20 days. Yan po, may calculator po yan kung anong ikakalculate po niya kung ilan po yung magiging profit nyo. For example, 5,000 hash power. Ayan po yung computation nila sa kung magkano yung profit na makukuha mo kapag ka nag-deposit ka ng 5,000. Pagka nag-deposit ka po ng 500,000 Shib, pero meron po silang fee na 10,000, kaya magiging 510,000 Shib po yung sa 5,000 GHS na order po nyo para sa hash power. Narito po, papakita ko po yung earnings ko sa Binance po to. Ito na po yung total. Ito po yung withdrawal ko sa Binance. Meron po siyang 35,633. Yung isa naman po ay ito po noong December 21. Noong December 22 naman po ay
35,798 po yung na-withdraw ko. Tapos yung pangatlo, noong December 23, nag-withdraw po ako ng 35,795. Ang total po niyan ay 115,467.32 na Shib. Yun lang po mga kabayan, yung ma-share ko po sa inyo. Itong shibaminers.com, decentralized po siya. Ecosystem miner available. Yan po, punta lang po sa ganyan para makita nyo po yung Shiba miner. Ilalagay ko po sa baba yung link. Kung gusto nyo po, i-click nyo po yung link ko. Kung hindi naman po nyo gusto yung link ko, pwede rin po kayo sa Shiba miner. It's up to you po. Hindi ko po kayo pinipilit kasi yung ganitong klaseng mga investment, yung i-invest mo po dito, yung afford nyo po. Invest money you can afford to lose. Once na nag-invest po kayo sa ganito, wag po maging emotional kasi pwede pong mag-profit, pwede rin pong ma-loss. Kung mag-profit, okay po. Kasi pwede mong gawin, tanggalin mo na yung kita mo, paikutin mo na lang yung tubo. Kung sakaling mag-shutdown to, o kaya mawala, yun po yung loss, mga kabayan. Kaya nasa sa inyo po kung mag-i-invest po kayo o hindi. Pero sa lahat po ng klaseng negosyo, meron po yung tinatawag na profit and loss. O sige po mga kabayan, maraming salamat po sa inyong panonood at pakikinig sa isa na naman pong kitaan sa online, ang shibaminers.com. Maraming salamat po. God bless and stay safe. Dahil pandemic pa rin po ngayon, mag-ingat po tayo sa paglabas-labas. Bye-bye.